Yo, what's up mga kaibigan? Welcome po sa ating YouTube channel. At sa pagkakataong ito ay isa pong napakagandang question ang ating sasagutin. At ito pong topic na ito ay narinig ko sa maraming tao, mapa-estudyante man, mapa-teacher man, mapa-magulang man. Ang tanong, gaano ka kahanda sa nalalapit na simula ng pasukan? Online class man yan o modular o kung ano pa mang sistema gagamitin sa inyong eskwelahan, sigurado ako, yang tanong na yan ay nasa iyong isipan. So, sa pagkakataong ito ay hayaan po ninyong ibahagi ko sa inyo ang ilan sa mga bagay na makatutulong sa inyo para po maging handa tayo sa nalalapit na pasukan. So, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na tayo ay nasa pandemya at mahirap yung sitwasyon natin. Iba sa atin ay maaring sobrang ramdam yung mga hardships ngayon, and that is very common sa paligid natin. Pero gayon pa man, sabi nga ng DepEd secretary natin, tuloy-tuloy pa rin daw ang edukasyon. Well, to that, kailangan din natin i-consider yung iba't ibang bagay, lalo na may kinalaman sa teknolohiyang meron tayo sa paligid natin. Today po, I'm going to share to you ang ilan sa mga guides at mga tips na rin para kayo ay lubusang maging handa para sa nalalapit na pasukan. So, makinig ka lang dito sigurado ako marami ka matututunan. So, yun nga, balik tayo sa tanong na yun. Gaano ka kahanda? Nakapag-prepare ka na ba? Ano-ano nga ba yung mga dapat ihanda? Today, let's talk about the technical things na kailangan po nating i-consider. Ang mahalaga po dito ay talagang iniisip natin kung paano tayo makakasabay sa sistema na gagawin ng ating edukasyon dito sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, kung bago lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang i-click ang ating subscribe button at piliin nyo po yung ating notification bell na ipiliin nyo po yung doon, all, para palagi kang updated sa mga recent na videos na ginagawa natin. This is just a simple way for me para po makapag-express ng help lalo na dun sa mga iba na alam ko may mga katanungan kayo. So today ay gusto ko pong ituro sa inyo ang ilan sa mga technical na bagay na dapat po natin i-consider. Well, sa panahon po natin ngayon, alam naman po natin, ang ilan sa pinaka-common na sistema na gustong i-introduce sa atin, kung yan man ay mapa-public school o yan man ay mapa-private school, ay yung tinatawag nating learning continuity. Or yung paano ba tayo magpapatuloy sa pag-aaral. Ngayong ganito yung sitwasyon natin, hindi naman tayo pwedeng pumunta ng school. Kasi, di ba, malay natin kung sino yung kasalubong natin doon. Pero sa pagpapatuloy ng edukasyon, binigyan nila tayo ng at least, siguro ito yung pinaka most common sa panahon natin. Number 1 is yung tinatawag nating online distance learning. Well, hindi ko na di-discuss sa inyo yan. Sa madaling salita lang, ang online distance learning ay edukasyon, pagpapatuloy ng edukasyon kahit na tayo ay magkakalayo. So, maaaring ito ay tinatawag na synchronous, or in other words, ay kumaga synchronize yung ating connection sa online, sa internet, at dyan tayo nagko-communicate para magkaroon ng learning, or yung tinatawag naman nating asynchronous. Sa asynchronous, dito naman po ay ginagawa natin ang ating learning, pero may konting time delay. Kasi alam naman natin, internet natin dito sa Pilipinas hindi ganun ka-stable yung karamihan, So, kaya parang bibigyan natin sila ng sapat na time para magawa yung isang bagay, and considering the situation, yun ang ilan sa mga options na ginagawa ng mga schools ngayon. Number 2 ay yung tinatawag nating modular distance learning. So, from the term itself, modular or modules, gumagamit tayo ng mga modules para magpatuloy yung learning. Dito, mahalagang factor na ang isang estudyante na kagaya mo ay makikinig ka sa mga instruction ng mga ibibigay ng mga modules na yon. Kasi ikaw yung mag-aaral mismo. Pero that doesn't mean na ikaw lang talaga. Because asistehan ka naman ng iyong
guro para dyan. And then, isa rin sa napakahalagang role ay yung magiging role ng parent. Kasi technically, siya yung magiging ICT mo. Kung may ICT kayo sa school, di ba? Kilala nyo na yun kung sino yung mga yon. Pero this time, kayo at ang iyong magulang ang magkasama sa bahay. So, sa pamaraang ito ay masisiguro natin na magpapatuloy ang edukasyon. Oo, mahirap, pero posible kung gagawa natin ng paraan, di ba? So, aside from that, yung tinatawag nating blended learning. Ito siguro naririnig ninyo no, sa iba't ibang panahon or sa iba't ibang bagay. Narinig nyo na itong salitang blended learning. Nung nag-aaral ako dati, narinig ko itong salita nito. Ano kaya ibig sabihin ng blended? Ano? So, from the term itself, blended, combination po ito ng mga technological advances at combination din ng typical na style ng education. In other words, nag-aaral yung isang estudyante at habang nag-aaral siya na gamit yung isang typical na sitwasyon, yung ibang part naman ng mga students ay nag-aaral at gumagamit sila ng technology. Maaaring isa gumagamit sila ng computer, maaaring dun sila nag-express ng mga mga thoughts nila, mga ideas nila. Habang dun sa kabila naman ay yung typical na meron tayong magkakasama sila doon. So, nakita ninyo, that is what we call the blended learning. To which sa tingin ko medyo mahirapan tayong gawin dahil sa panahon natin ngayon ay napakahirap, di ba? So, kaliwat kanan yung mga cases sa atin and we don't want na ma-compromise yung health natin. So, isang question pa na gusto kong i-share sa inyo or gustong sagutin sa inyo at ito ay based sa aking experience, kaalaman. So, disclaimer lang, hindi po ako expert sa mga technology pero based sa experience ko, yun siguro yung kaya kong ibahagi sa inyo. Ano-ano ba yung mga dapat nating ihanda? Anong gadget ba ang kakailanganin ng isang estudyante na kagaya mo? Paano kung teacher din, di ba? Hindi lang man estudyante ang mamumroblema sa technology, kundi pati mga teachers din eh. Buti sana kung lahat tayo may gadget. Buti sana kung lahat tayo may computer, di ba? So all these different questions ang kailangan nating i-consider para magkaroon tayo ng maayos na education. So today, I'm going to share you some of the basic things na pwedeng ma-consider ninyo bago nyo masabi na kayo ay talagang handa na sa education. So, ano ba yung mga yon? Meron tayong mga tinatawag na different criterias ng technology. Unang-una, meron tayong tinatawag na high-level technology. Ano ba yung high-level technology? Ito yung gumagamit ka ng laptop, gumagamit ka ng cellphone, maybe tablets, or even yung mga desktop or yung mga PCs na meron tayo sa bahay. Pero, dapat strong ang internet, di ba? Ay, sana all strong, di ba? And then, aside from that, kung may gamit ka nga, pero ang level of digital literacy mo ay mababa, so hindi ka rin matatawag na high-level technology. Kasi dito sa part na to, kailangan marunong ka rin gumamit nun at kaya mo siyang gamitin para magawa mo yung learning mo, di ba? So, online learning or yung blended learning is one of the examples na dito natin mai-apply yung mga high-level technology nito. So, karami naman ng mga estudyante sa atin ngayon ay marunong sa paggamit ng mga apps at iba't ibang gadget. However, meron pa rin na dahil siguro sa mga ibang limitation, maybe financial limitations, kaya wala sila nito. So, ano pa? Yung pangalawa, ito naman yung tinatawag nating medium level technology. Sa medium level technology, dapat to po ay mostly available, mostly ito po yung gumagamit tayo ng mga available na phones or gadgets na meron tayo. Pwede rin tablet, And then, yun nga lang, ito lang yung, yung internet ay hindi ganun kabilis, slow, or maybe data lang. And then, yun nga lang, kahit na mababa yung internet connection niya, ay advanced naman siya sa kanyang digital literacy or marunong siyang gumamit ng mga apps, kaya niyang gamitin ito at na-express niya ng maayos yung sarili niya. So, ang gagawin naman, ang pinaka-application daw nito ay yung tinatawag nating macro and micro learning approach, mix of online and offline activities. So, parang blended learning din, no? So, may online and then may offline activities. So, that will surely help you kapag ka ikaw ay at least meron kang medium level ng technology. And the last but
But should be the least, well, ay yung tinatawag naman nating low-level technology. Ano naman po yun? Well, pwedeng yung iba sa atin may gadget, yung iba talagang wala. Maybe sa sobrang kahirapan na rin or maybe for different reasons. Pero ang isang matindi dun ay maaaring poor yung internet at maaaring talagang walang internet. Siguro karamihan dito ay yung mga nasa mga remote areas, and these people, maiko-consider natin sila na andito sila sa level ng low level technology. Ang matindi, yung skill pa nila sa digital literacy ay pang beginner. In other words, wala, paano ba gawin yan? Wala, paano ba gawin to? So kung ganun yung sitwasyon natin, for sure, mapaplace tayo dito sa tinatawag nating low level technology. However, kahit na ganito yung sitwasyon natin, pwede tayong gumamit pa rin ng tinatawag nating self-instructional modules. O ito yung sinasabi nating modular distance learning. Or ito yung tinatawag din natin na mostly mga offline activities. So, pwede ka namang matuto, di ba? Kahit na wala kang internet. Basta lang meron kang sinusunod na material. At least from that, meron kang reference ng ginagawa mo. So, let's talk about sa mga gadgets naman. What gadgets will fit for a student sa kanyang high school level or maybe sa kanyang college level? Anong gadgets ang kakailanganin ng isang estudyanteng kagaya mo? Well, ito yung mga ilang katanungan na gusto nating i-consider para masigurado nating handa tayo. What activities are you going to do with your computer? So, kailangan muna nating sagutin ito. Is it for office use lang? Is it for online class na meron tayong Google Meet? Ano ba yung mga common natin? We have Zoom or maybe just the Messenger. Whatever it is, kung simple use lang at kagaya nito yung online classes, hahanapin natin yung tamang specs para dito. And then, another one na dapat natin consider is yung tinatawag nating video editing. AutoCAD, maybe nagge-gaming tayo. So, itong mga applications na ito, lalo na yung mga high resolution na application at saka mga nagde-demand talaga ng high graphics, ay maaaring hindi mag-apply sa mga gadgets na meron kayo sa bahay. So, kaya nga kailangan i-consider natin, especially if you are planning to buy gadgets. Maybe, nagkaroon kayo ng extra pera, sabi ng mama mo, bumili ka. Pero, syempre, nag-iisip ka, paano ko So, unang-una mo itatanong sa sarili mo, ano ba ang gagawin mo sa laptop na yan? Kasi hindi po lahat ng laptop ay pare-pareho. So, lilinahin ko lang yun hindi po pare-pareho. Iba-iba po tayo ng tinatawag na capacity or system requirements para doon. Now, I'm going to give you a basic system requirement na alam kong mag-work na makakasabay dun sa tinatawag nating online class at maybe sa tinatawag nating modular class with the help ng online class. Paano yun? So, medyo technical po ito but I'd like you to listen carefully because somehow, sa pamamagitan nito, consider ninyo kung handa na ba talaga kayo at makakasabay ba yung mga gadget na meron kayo, di ba? Let's go! If you are planning to get a laptop or desktop, I'm not very particular to any brand, Kanya-kanya naman tayo ng preference. Yung iba sa atin, gusto natin ng ganitong brand, and that's fine. The brand itself, I don't care. However, kailangan makonsider natin ito. Ano yung operating system na meron ka? Maybe you'd like to use Windows, or kung medyo may pera-pera ka, gagamit ka ng Mac OS, di ba? But for Microsoft, I'd like you to have Windows 10 build 2004 or 2004. Ito pa yung pinaka-latest na build na meron sila. Windows 10. Then, let's proceed. Ano naman yung CPU or yung processing unit niya? Pipili po kayo between some of these things that I'm going to mention. So, kung para dun sa mga hindi pa nakaka-encounter ng word na ito, somehow, siguro maglabas tayo ng video para yung iba mas ma-introduce sila tungkol dito. So, at least this CPU na isasuggest ko, ito po yung makakatulong sa inyo. At least Core i3, AMD Ryzen Radeon, or kung ano man yung gagamitin nyo, maybe Ryzen 3, at least po ay 7th gen or higher. And if you have extra money, consider to buy yung tinatawag nating Intel Core i5 or Ryzen 5.
or kung talagang marami-rami kang pera, syempre the more you go higher, the more na mas expensive. So you'd like to have Intel Core i7 or Ryzen 7. Yung mas latest pa nga natin ngayon, may tinatawag ng Core i9. So basahin nyo na lang po sa mga ibang reference, for sure mas ma-introduce kayo sa kanila. Next, let's have RAM or Random Access Memory. Ano po yung Random Access Memory? Para lang po maintindihan ninyo, ito po yung kakayahan ng ating laptop. Itong bagay nito na nakakabit sa ating laptop, ang tumutulong sa atin para magawa natin yung iba't ibang bagay ng sabay-sabay at gumagana siya ng maayos. So kung in one side, ikaw ay nag-online class, maaaring may ini-encode ka or maaaring may piniplay ka na video. All these things, pag nagkasabay-sabay at mababa yung RAM mo, for sure, hindi ka makakausad. Baka tumirik yung laptop mo, no? So, importante sa atin na magkaroon tayo ng at least 4 GB for basic office use. Pwede na rin sa mga konting gagamit tayo ng mga editing, pero medyo ano na to, kumbaga pag medyo heavy yung mga apps na ginagamit natin, medyo hirap siya. Must have at least 8 GB for basic video editing. Yun po, ano naman na yun, kahit pa paano makakasagad siya sa mga ginagawa natin. And then, if you are planning for higher resolution ng mga applications, I would suggest that you get 16. At kung mas matitindi pa, go with 32 GB. Pero yun po ay sa mga medyo high-end na lang po ng mga computers. And then also, meron din po siya nung 64 GB. Again, if you have the money, then you can buy it. Pero I would suggest that you get a 4 GB RAM for your basic office use. If you get the money, pwede nyo naman siyang i-upgrade. Then, for the storage, you should have at least 240 GB of storage for basic use. Bakit? Remember, hindi ka lang isang beses o isang buwan lang online class or gagawa ng mga files or kung ano mang gagawin mo para sa class mo. For sure, sa mga nag-aaral, you will be subject to different classes, maraming mga i-require sa atin, and you need somehow extra space ang pagsasave ng mga files mo. And then, kung ikaw naman ay gumagamit ng mga huge apps, siguro kung more of video editing yung mga plano mo, definitely you should have at least 500 to 1 tera gigabyte para naman siguradong marami kang space for that. Okay. So, just like what I said, mas okay to go up higher. Go up. Yun nga lang, nakadepende yun sa budget. Yan talaga yung consideration natin. So, another thing that you should have, which is more likely meron naman itong mga laptops natin, ay yung tinatawag nating camera. Well, yung mga built-in cameras naman po natin ay sa tingin ko enough naman for us to do things. So meron yang 360p, 480p, but if you are planning na mas maayos yung framing ng mukha mo or gusto mo mas maliwanag, I would suggest that you get this 720p or 1080p. Yun, medyo na yun, kumbaga luho na yun for that. And then headset or earphone should have the microphone for you to communicate to your teacher. And internet must have at least 10 Mbps or even faster, because pagka ang internet natin hindi makakasabay, for sure sayang yung mga efforts na gagawin natin. So with regards to internet, I would suggest that you get something na stronger internet, yung tinatawag nating mga DSL, fiber optics, mga landlines, yung mga internet connection na yun, sigurado yung internet natin. At saka isa pa, isang consideration, huwag po kayong kukuha ng internet na may data cap. Ano po yung data cap? Say for example, for one day, 2 GB ka lang. Pag na-consume mo yung 2 GB, you're out. Bukas ka na ulit magtutug. Although yun yung pinaka-available sa market natin nowadays. Pero I'm discouraging you to use that kasi po, for sure, alam nyo ba, sa isang simpleng video conference, maybe Zoom, yung inyong niload na, say for example, 1 gig, hindi ako nagkakamali, kakainin niya lang yun in less than 40 minutes or 50 minutes.
Kaya po masyadong maano yung ng video. So I would suggest that wag po kayong gumamit ng mga hindi stable na internet service. This is my way of helping you sa inyong pagiging handa sa nalalapit na pasukan. And this is my way of helping you to decide things kung kayo ay nagpaplanong bumili ng gadget o ano ba yung mga dapat ihanda. And then also, sabi ko nga kanina, hindi po ako expert, pero somehow ito po ay based sa aking experience, and I know for sure na yung experience ko ay maaring maganda rin yung impact sa inyo, or may ko-consider nyo rin siya. So, by the way, if you have questions or anything in mind na sa tingin niyo mahalagang concern, I'd love to read that, and ilagay niyo po siya sa comment down below po ninyo para basahin natin. And you know what, I love answering queries, mga questions, and I'll be glad to take some time to read that. Wait nyo lang po yung time na masagot ko, sa mga videos ko, as much as possible, I try to answer, because sabi ko nga, sa mga time ito, may mga tao na naghahanap ng kasagutan. Maaring yung alam ko yun yung sagot sa katanungan niya na yun. And then, just like what I said, ulitin ko lang, I'm not pushing you to buy things na hindi mo kailangan. Remember, nasa pandemic po tayo. Be wise when you're spending money. Be wise sa mga decision natin para hindi nasasayang yung mga ginagawa natin. And then also, get something that is a lot better kesa dun sa cheaper. Diba? If you're planning to buy something, don't buy things na sobrang cheap. Of course, gusto natin makatipid. But if you are planning to buy cheap ones, syempre, alam na naman natin yung effect nito sa atin. Masyado ring bababa yung performance, or hindi natin makukuha yung pinaka-best. Kung kaya naman natin iangat ng next step, mas okay yon kaysa yung pinaka-low yung kukunin natin. Remember that money is very important para sa atin ngayon. Hindi lahat ng tao kumakain, hindi lahat ng tao ay kaya nila ma-afford itong mga bagay na ito. So, I'd like you to become wise and think, baka paulit-ulit yung isipin, ito na ba talaga yung kailangan ko? What are the things that I need? So, ito na pala yung computer na gusto ko, pero sobrang mahal niya. So, you have to juggle things and decide what is best for you. So, we are now in pandemic situation. Again, make wise decision, and for sure, mas maganda naman yung buhay natin sa kinabukasan. Pero sa panahon ngayon, kailangan maging handa tayo at ayusin natin ang ating mga desisyon. I hope marami po kayo natutunan sa araw po na ito. Although, sabi ko nga, this is just conversation with you. I know na marami kayong mga tanong. So, hopefully po ay meron kayong na-pick up. Again, if you would like to ask question, put that sa ating comment section para po mapag-usapan natin. So, once again, I'm really happy na nakapanood po kayo dito sa ating YouTube channel. Hopefully kayo po ay maraming natutunan, and once again, i-click nyo po yung ating notification bell again, di ba, para siguradong updated ka sa mga pinaka-latest na videos na gagawin natin. So, God bless po sa inyo lahat. Goodbye.